Buto-buto. 1 kilo. Yes. Repolyo na eh. Ay, bilan mo ko nakalipstick pa ako ngayon. Sige. Repolyo po. Ngayon ka lang nga pumunta. Ayan lang. Repolyo. Bilan. Magkano yung kilo? 100 na lang sa'yo. Sige daw. Ano pa? Yan lang. Panglagay lang sa ano. Ano? Ano hinahanap mo? O, 80 na lang. 80. Wapo manika. Oo. Salamat. Walang piso. Papunta na po kami dun sa ano, sa bahay ni Talin. Ayun, si Ate Mayang nandito. Right, at sila umalis na. Pumunta na ng ano na sana umalis? Ton. Alas 4 ah. Sino gatid? Dalawa una. Hinatid nila? Sinagaw ko. Oo. Kaya doon na ako. Ano? Walang ano po? At si Gatcho. Hindi ko pa alam kay Gatcho. Si Gatcho nandun na. Oh. Right. Ay mga kaparing Jason, dito na kami sa ano, sa bahay kay Crystalline. At bali magpapalitada. Si Kapuloy. Dito. At kami tilo magbibistay. Araw ng Sabado. Bukas tol. Linggo. Thursday. At bukas Thursday muna. Hanggang Christmas. Oo. Kumbaga kung ilan yung mano dito ngayon. Namatay doon. Ha? Wait nga. Haluin na natin sa ngaluin yan. Oo, sige. Tapos yung isa. Barahin na natin yan. Tatlo na lang yan, tatlo. Para maaga tayo maka-uwi din. Para makabilo ko dun sa bahay, daming labahan na dun. Ay, yun. Yung tawagan ko yung asawa ko pala. Na bukas maglalaba ako. Kasi masama pakiramdam nun, pag alis ko. Balak maglaba. Ako sabi ko wag na kasi bukas linggo naman baka ako ano. Wala kaming pasok. Ako na lang maglaba bukas kasi masama pakiramdam niya eh. Kawawa naman. Kaya magbistay muna kami ni Telo. Kami lang ditong 4 ngayon. Alright, let's go na. Dito tayo. Araw ng Sabado. Bukas Linggo. Thursday. Laba Day. Ano? Laba Day lo. Wait. Ow! Ulitin natin tulo. Basa na kasi ito. Dapat. Kaya tayo tandaan na dito sa kaya. Yug-yug mo. Yug-yug na gusto. Inulit. Kami ano lang eh.
Ulitin yung ginistay, may bato. Wala na, okay na yan. Wala na mga bato. Eto po kami. Ibabaw lang yung mayroon. Lagi pa rin natin. Diyan mo na lang, mag-charge ako mamaya. Dito mo ulo. Kuno. Kami daw ang malakas, sabi niya naman talig. Kaya na lang sila. Pareho kami sa iyong pagsinta. Kunin mo na naman yung tubig, ha? Kaunti lang ito, baka lang dati akong baba natin. Baba na. Para ko na ilas ko magawa. Tara na? Tara na ka. Ha?
Nagliyaw ka? Ay! Ulam natin doon. Bagi mo kasi natin. 130 sana makasi. Hindi na po. Nandun mo yung banding pula. Oo. Kaya laban ni Jan Casimiro ngayon ano? Hindi ko alam to. Eh, Akala ko Tilupi, pupunta kayo ng ano, ng pili. Pumunta na sila? Ako na sila. ay Sabado nga pala ngayon no? Bahala na magkabit. Hindi ginabit na karami. Tansyahin mo lang. Ha? Oo. Gagawa pa ng kasulatan siya. So yun mga ka-alright no? So parang hindi sila lang pabilihin natin ng ulam namin ngayon today. Ayan, pagkano ba? Ilang kilo? Salam. Isang kilo. Laman buto-buto. Buto-buto. Ayan po. At
Nakapag-prepare na po kami ni Tilo dito para sa gagamitan nila Kuya Gatcho at Kuya Puloy. Yan, nakaprepare na. At iwanan ko muna si Tilo. Tapos ako yung pinabibili nila na, ng ulam. Ito yung budget binigay ni Kuya Gatcho. At bibili tayo ng pang-ulam namin. Yan. Doon mo na ako, Lo. Huwag mong lusawin ako sa Lo. Ha? Alis na ako. Punta muna ako ng palengke. Tapos babalik ako dito. Right? Ngayon papunta na ako ng palengke. Pagkabili ko ng ulam, hatid ko doon sa barracks. Baka nandun na si Ate Bidang. Dito na ako sa palengke. Buto-buto. 1 kilo. Oo. Ketchup na. Yan 300. At nakabili na tayo ng ulam.
Mga pansahog naman yung bibiliin natin. Repolyo. Dawa natin malungkin namin. Repolyo. Repolyo. Yes! Repolyo na eh. Ay, bilan mo ko nakalipstick pa ako ngayon. Sige. Repolyo po. Ngayon ko lang nga pumunta. Ayan lang. Repolyo. Diba? Magkano yung kilo? 100 na lang sa'yo. Sige daw. Ano pa? Yan lang. Panglagay lang sa ano. Ano? Ano yung anak mo? O, 80 na lang. 80. Wapo manika. Oo. Salamat. Walang piso. May, ayaw. May sinigang ka. Sinigang mayroon. Sige, sinigang. 100,000. No? Kumuha ka na doon, libre na, tagwapo mo doon. Ano? Sili. Ha? Sili mo. Sili. Sige. 3 lang. Butan na baga mamay. Okay na, thank you very much. Magkano kilo mo sa labuyo? 400? 100 ang ano, 1/4. Madami. Sige nga. Panglagay ko sa ano, suka ko. Tapat lang. Oo. Sige na, sir. Pili rin ako ng ano, sili. Pansarili ko. Sos, ayaw mo man lang mamigay. Dapat ganito ka bumibili, hindi yung hindi. Oo. Tingnan mo yung 100, madami. Nilalagay ko sa suka. Thanks. Oh, sige. O ano pa? Yan. Okay na, te. Bali yung 500 na binigay ni Kagatcho ay may sukli. Na, mura na yung 100. Oo. May Sa mga ano nyo. sige, te. Ay, May tira pang 100 yung binigay ko Kagatcho. Itong sili, sa akin naman to. Ano? Ano mo? Ay, pulubi. Hello. Yes, maganda mo. Diretso mo. Yeah. Nahanap. Hindi ko alam yun. Gatcho. Ano yan? Sorry. Ay! Ang galing mo. Dali yung ano natin, oh. Kunin mo. Kunin mo. Ibilad. Kunin mo. Yan, punta natin si Gatcho. At surrender natin yung report natin. Yung nagastos sa ulam. 1 kilong karne, boto-boto. 300. Tapos 80 yung repolyo. Tapos sinigang. May sukli pang 100. Ah. Yan. Report natin, report. Ngayon punta na muna tayo ng barracks para hatid yung ulam. Para maluto na kung sino magluluto doon. Kasi kung ako pa magluluto, kawawa naman po si Tilo. Mag-isa lang doon, pala niya. Tapos akyat niya pa doon sa taas. Kaya kung may magluluto doon, paluto na lang natin. Kung wala, no choice. Tayo talaga magluluto. Back to barracks.
Yo. Yan. Tahimik sa barracks. Si Pangulo ang natira. Tahimik sa barracks. Ano sa nasundo? Ha? Ano sa sundo? Natit? Oh, anong oras na sundo? Dumating yung bangka. Alas 6. Alas 6. 15 yun. Oh, nandun na yun. Ano na? Nasa- Pag alis namin, nakakarating na. Oo. Kasi naligo pa kami doon. Naligo kayo doon. Tanong tayo kung sino magluluto. Nandiyan na yung ano, yung pang-ulam. Puntahan natin si Ate Bidang. Tatanungin ko kung sino magluluto. Para sigurado. Alright. Aray ko. Ganda ng bahay. Oh. Bahay ni Ate. Yo. Si Ate Bidang. May gawa ka rin kuya? Meron. May gawa ka rin? Maliligo. Magbabanlaw. Sige. Bakit? May ulam na dyan. Anong ulam? Karne. Sinigang? Boto-boto. Sinigang? Okay. Ikaw bahala. Magbanlaw lang ako kuya. Sige. Nandyan na sa ano? Barracks. Ayan o, ang dami kong nakuhang bato. Dami na naman. May kinuha ka na dati ah. Ano gagawin dyan? On display. Sige. Ang ganda na bahay Ate Bidang. Oh. Tapos ayan. Ano po si Pangulo. Laban-laban mo lang. Lalaba. Pare. Para sa graduation. Pa. 400 pa. Shareable na yan. Mayroon pag-asa na yan. Shareable na yan. Kawaan tayo ng Panginoon sa ating mga viewers. Shareable yan. Ngayon, shareable yan. Ang 400 na yan. Pagka live. 100 $100. Oo. Kaya supportahan po natin yung mga channel. At ako graduate na, kumbaga, pero tuloy-tuloy pa rin yung live natin at yung vlog. At sila na lang, si Pula, saka si Pangulo. Sana makagraduate din po sila. Yun. At yun, balik na ako doon kay Kagatcho para matulungan ko doon si Tilo. At tinatid ko lang tong pang-ulam. At si Ate Bidang daw ay magbabanlaw lang kasi pumunta nga silang Bulatan, hinatid sila Karot, sila Bin, ay sila si Sani. Si Vince di man no. Kasama niyang bumalik si Vince, ha? Mama. Kaya, pero dito si Vince. Bumalik. Nakati sa ano? Oo. Di man sa mama sa Burias. Hindi. Oo. Mga balata lang. Oo. At balik na tayo doon. Let's go. And back to work. Back to work na tayo. Tol. Merinda. Hot corn. Tamis. Ayan po at finish na nga dito. Yung kabilang kwarto, finish na oh. Bali dyan na lang. Mas may header. Ano yung gagawin dito sa taas? Ito, mga retouch. Yan na lang. Tapos yung natitira dyan. Yung kabilang kwarto ay patapos na rin. Tingnan nyo na lang po sa, sa vlog ni Kagatcho. Yung ibang kaganapan. Ayan po. Muli, maraming salamat po sa lahat ng mga sponsor. Sa nag-sponsor po dito sa bahay na to kay Crystal. Maraming salamat po. At yun kay Kuanoli, salamat sa mga sponsor ni Kuanoli Vlog. At sa mga viewers, mga viewers, salamat po sa inyong lahat.
At yun, nagantay na lang tayo ng ng panibagong task niya. Ano man yun, yung ibibigay na naman ni Idol Jumper na panibago pang 4 round. Kasi yung 3 round ay tapos na. Nakasalba na tayo sa 3 round. Yung 4 rounds ay hindi pa natin alam kung ano yung panibago na naman na ni Idol. Yan. Sana makayanan natin at lalong mag-uundas ngayon, papahinga at maghahagilap tayo ng mga pwedeng ma-vlog kasi pahinga muna dito sa sa Pabay Project. At yung ibang mga nagbakasyon lang, bali last day ngayon namin dito sa pabahay na to. At medyo mahaba-haba pa yung yung bago mag-cut off, kaya maghahagilap tayo ng pwedeng ma-vlog. Sana suportahan nyo yung vlog na pwede kong magawa kung sa bahay man o kung maghagilap kung saan, pa-support na lang po. Ayan, at hanggang dito na lang yung vlog na to. Siyempre maraming salamat po talaga sa mga patuloy yung suporta. Ayan, bye-bye, ingat po tayo palagi sa kayo sulok ng mundo, mga FW natin dyan na sumusuporta sa Team Pahuway. Yun, ingat po kayo sa work nyo. Ayan, bye-bye. God bless. Love you all. Ayan po, tapos na nga dyan. At inubos lang yung simento. Tapos last day namin ngayon. Last day namin ngayon dito. At yun nga, uwian na. Yun, ingat tayong lahat. Sana maging yung mga bakasyon natin ngayon. At yung mga pupunta sa sementeryo. At siyempre yung mga kababayan natin ng mga BBI na uuwi sa kanya-kanyang lugar na para sa undas. Yun, ingat-ingat po tayong lahat. At yun, bahala na kung ano yung maging vlog natin na magagawa habang wala tayo dito sa Pabay Project. Panhakot na ng gamit, mandala. Ayun, muli, hanggang dito na ang vlog na to at maraming salamat po sa suporta nyo. Ayan po, bye-bye. Ingat din po kayo dyan sa ibang bansa, mga viewers natin at sa mga sponsor. Ingat po tayong lahat at God bless. Sana lagi tayong malakas. At yun nga, ingat po kayo sa at God bless ulit. Ayan, bye-bye. Love you all.